yun guys, ngayong araw to, kahapon nang hunting tayo na huli. Kasi sira yung, hindi ko na-adjust yung telescope. So ngayon guys, na-adjust ko kahapon. So ngayon, gagawin natin yung part 2 ng video natin. So guys, tara, balik tayo doon sa New Lock. So yan, guys, kakarating ko lang dito sa sa bahay ni Tito Jun. So ganoon pa rin. So doon pa rin tayo pwesto sa lahat ng pwesto ng kahapon. So doon pa rin. So ngayon guys, i-set up natin yung yung speaker para mas madaling lalapit yung ibon. So naayos ko na yung telescope. So sana naman tumama na tayo. So yun guys, sila sila Tito Jun tsaka yung mga pinsan ko nasa taas na. So nagre-ready ng imumukbang natin na manok. So yun, kuha tayo pandagdag ng ibon. So yun guys, tara. So yun guys, bali nakapwesto na tayo dito. Ayan, tago tayo dito sa gilid. Ang problema guys, umulan. So yun, baka hindi lumabas yung ibon. Pero antay lang tayo, siguro malabas na yan. Kung lumalabas na sa ulan, kasi hindi ko pa try mga hunting ng igling ng naulan. So, pero try pa rin natin guys, maganda tayo kasi andito rin naman tayo so antayin na natin. Guys. Ayan guys, meron lang isa. Ayan. Ayun guys. Ayun guys, minamalas tayo. Nalaubat pa yung yung speaker ko. Charge ko naman yung gabi. Kaya lang, ewan kung bakit di siya nag-charge, nalaubat na. So, meron sana lumabas. Kaya lang, hindi ko siya binabarang. Pinaparami ko muna. Sabi ko para hindi malyas. Basta Tagalog. Basta yung parang hindi sila yung malyas, basta gano'n. So yun guys, may isa sana. Hindi ko binaril kasi pinaparami ko nga muna eh. So yun, sakto ko siguro wala pang 1 minuto. Sabi ko pa lang yun. Nalaubat na agad yung ko. Tinry ko yung cellphone ko. Hindi siya masyadong marinig. So ayun guys. Baka mauwi na lang tayo sa mukbang ito. So ayun guys, doon sa kubo, doon sa taas. Sila Tito John, nag-aayos nung ating nung mukbang na manok. So ayun guys, tara. So ayun guys, bali dito na ako sa kubo. So ano yung tinabaril natin kanina. So wala tayong nahuli. So ayun guys, yung mga kasama natin ngayon dito. Ayan, mga pinsan ko. Oh, pinsan! Oh, pinsan! Oh, yung mga pinsan ko guys. So pinsan ko, tsaka tito ko. Hi! So, good morning! So ngayon guys, mag-ano na kami, magluluto na kami ng manok kasi wala akong nahuling tikling. So ayun guys. So ayan, uhulihin ko yung manok. Ayan, yung manok. Ito baga may bago to. Ano na ako, tiradong yan. Ayun guys, lapit lang, mabilis ang huli niyan. So ayun guys. So ngayon, habang tayo yung huli ng manok, si Tito John, ayan, magkukudkud ng nyog sa bahay kasi naiwan yung kudkuran. So ngayon guys, so ayan, simulan natin yung panghuli ng manok. So yun guys, ito na yung panghuli natin. Meron tayong, yan,
Bayo to. So ngayon guys. Ayan guys. Huwag ka nakatunog guys yung isang huli natin eh. Wala eh. Nawala. Ito ko yung gaya ta. Ay. Ito ko yun. Ay, uy, may laban guys oh. May laban, may laban. Ayan guys oh. Oh, may laban sila oh. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Aha, aha. Oh, malupit ng puti. Para sa babae guys, para sa babae. Yan. Yan oh, yun oh. Okay, tapos na. Ang problema guys, nawala yung huli natin. Ayan, nawala. Dapat ko yung ito, maniwang. Huli, huli, huli. Yun, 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 yun. Iyon ko, ini ko yan. Oh, yun, yun, yun. Yan. So guys, ito yung huli natin oh. Ito. Yan guys. Oh. Uy, uy. Uy, uy. Ayun guys. Walang pulso, walang pulso. Gari uli oh. Puti, uy, itom. Dahil uli sa raw. Oh. Ayan guys. Parang hindi naman. Ito ba yun? Puti, sabi ni Papa. Puti daw? Puti, ito. Gari uto ano? Uto yun eh. Oh. So yun guys, parang mali na huli ko. Mali. Pero guys, ikulong natin to tapos ilagay ito sa kulungan. Tapos mamaya, pagdating ito dyan, uli pa ito yung isang puti. Kasi alam ko puti sinabi niya eh. Pero ikulong natin to, ikulong muna natin to tapos uli natin yung isang puti para sigurado. So yun guys. So yun guys, para sigurado tayo mamaya. Ah, si Papa. Dalawa huli natin para pagdating ito dyan, ipakita natin kung alin tayo yung pipitayan. Purok ka! Yo! Uy. Uy. Purok ka! Hey guys, nahuli sa ulo. So ayan guys, para sigurado lang tayong ito yun o yung isa, so dalawang huli natin. Mamaya ipakita natin ito John kung alin talaga yung kakatayin. So ayan guys, ikulong muna natin to. Ayan guys, mali talaga yung parehas mali yung nahuli ko. Kasi yung binili sa akin, yung meron may puti-puti, o parang nakalimutan ko kasi puti-puti o parang brown-brown. So yun pala guys yung hulihin natin dapat, o yun o. So yun guys, tara huli natin. Buti hindi ko lang kinatay agad eh. Una ko na. Treasure ball. Oy, sir. Magkaroon, oh. Yan pa. Karoon baga. Dahil lang gadulog. So yan guys, ito pala yung huli natin. Yung dadali natin. Yun na yan, kuya. So yan guys. Mataba. Mataba. Ayan guys. Yun talagang huli natin. So yung dalawa doon nasa kulungan, papakaw natin yung kanina. Oh, papakaw natin yung ngayon. Ayan sa kulungan, papakawan dito. Ayan. Ayan o. Ayan. Sa dua. Mali yan, mali. Ayan guys, namamali tayo. Ayan o, ayan o, ayan. Ayun, yung isa. Hop. Ayan, yung dalawa. Yung mali tayo. Nakalimutan ko kasi yung ano eh. Puti, may brown, parang ganon. So ayan guys. O, tara. Tayo yung magluluto na. I-ready natin itong mga sahog, tsaka yung manok. Iwanan natin to. Ayan. Para to native. Ayan guys. Siya ang ating chef ngayong ang araw. Ayan. Master Chef. Master Chef. Ano to ang recipe mo niya to? Pinausok ang manok. Yun. Smoked chicken in English. Yan. So yan guys, yun yung mga rekadong prepare dito. Ayan. Damihan natin ng paminta para mas masarap. Sili, sibuyas, bawang, luya, tsaka lemongrass. Ayan. Hindi mawawala sa recipe ng Bicol yan, lemongrass. So yan guys. Ayan, bising-bising natin dito. Wala, mahirap ulihin yung ibon, maulan. Madali ulihin manok. Manok, kamay-kamay lang. So yun guys, assistant lang tayo muna ngayon dito. Taga-gatong, ayan, taga-gatong. Ayan. Tagagatong. So meron din tayo ditong
Sidekick. Yan, dalawang maganda. Ayan, mga anak ni Tito. Ay, di, natirosling pala. Yan. Mag-apang ka. Yan guys, mga mahihain yung ating pinsan. So, ayun. So ngayon guys, tayo, prepare natin yung yung paglulutuan, so, yung yung gatong. Yun guys. Yun yung trabaho natin dito eh. Assistant tayo ngayon dito. So yan guys, first step sa inusukang manok, magkuha ng baga, yan. Ilagay sa sa nyog, sa kinayod na nyog. Yan yung guys yung magpapasarap doon sa ating recipe na pinausukang manok. Bibihira lang yung may alam niyan guys, siguro mga Bicolano, ewan ko lang sa ibang lugar kung nagagawa sila nito. Yan. Pinusunog. Yan Yung guys. nyog. Kailangan sunugin yung nyog. Yun yung magpapalasa doon. Yun. Ayan. So yan guys. Tatakpan na. Yan guys, after nung masunog yung tatakpan yan. Yan, tatakpan yan. Yun. Yun yung magpapalasa lang guys. Yun yung secret weapon dyan, secret weapon. Mamaya. Yan. After nyan guys, pipigain, aalisin yung uling, pipigain. So, ready to go na yan guys. So ngayon, magigisa si Tito John. According to our chef, magigisa muna. Yep. Ayan. So, siyempre, ang trabaho ng assistant, iabot yung... so guys, ang trabaho ng assistant, iabot yung mga rekado. At saka doon na yung mantika, lana, yan. So ngayon guys, siyempre, iabot natin yung rekado. Yan. Yan ang trabaho ng assistant. Ayan, taga-abot lang tayo guys. Dito natin sa malapit. Yan. Yan. Painitin muna natin yung kawali. Then mantika. So pag mantika, Wait yung kuya. ibe. Yan. So yan guys, ayan yung pinsan ko. Mayayain sa camera. Ayan, ayan. Okay, mantika. So then pag init niyan guys, lalagay natin yung panggisa. So ayan guys. Unahin natin yung luya. Yan, luya. Para masarap. Pagigisa. Ito yung sibuyas at saka bawang. Yan. Sama-sama na. Smoked chicken. Sili. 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 May kagat. Kagat. Para pagkain, medyo may gagat sa So, siyempre, assistant, trabaho. Iabot natin yung manok. manok. Native. Yung chicken, ayan. Native na chicken. Yeah. Yan guys, siyempre, gampan natin yung trabaho natin, assistant. Yan. Yan. Lagyan natin yung native na manok. Yung manok. Yun. Yan ang hiwa guys. Mga dalawang hiwa lang yan, solve na tayo. Ang pakyawan. May pala. Yari na. Lagyan natin ng konting tubig. Takpan natin para lumambot bago lagyan natin ng purong gata. Yun. Takpan natin. Mamaya, malambot na yan. Madali na. Na lumambot. So yan guys. Lagyan ng tubig. Ito yung... Lagyan natin na ng purong gata. Yung pinausukang nyug. Masarap. Yan. Mamantika na siya. May pako. Siram. Okay. Kalimutan namin yung magdala ng kuan, salaan. Gagawa tayo ng improvise na pagsasalaan ng gata. Ganito yung mga naumuhay sa bundok. Ganito yung mga ginagawa. Walang salaan. Ito yung gagawin. Mamaya, lalagyan natin ng gata. Ito yung gagamitin natin. Yun na. Ganyan mangyari niyan guys. Wala din maatian. Hindi yan papasok. Diyan nilalagay daw. Dito nilalagay yung Dito gata. na nalagay yung gata. Gata na lang ang kulang. Yan o. Ano guys, medyo tutong na yung gilid o. Yan, masarap. Yung area na yan o. Yan. Sarap ng kain yan mamaya. Parang makaka-unrest tayo nito ah. So yan guys, so gata na lang ang kulang. So, prepare ni Tito John yung gata. Ayan. Ayan siya oh. Yan. Papa. Ito yung improvise na salaan oh. Ayan yung guys oh. Para rin pumasok yung nayod. Yo. May mga oring. So yan guys, ito yung
itatawag natin kanin. Ayan. Ayan guys, isang kaldero. Ang dami niyan. Ayan guys. Ayan. So yan, ilalagay na yung gata. Yan na yung gata Ayan. guys. Tingnan mo ha. Ipapasok yung kwan dyan. Masara yung... Wala man bueno tagsabay. Ayan guys, improvise talaga yan. Pag nagkataong wala kayong salaan, ayan, pwede nyo gamitin yan. Sarap. Ayan. Tignan nyo. Ayan Guys. Kasi guys. babaw yung kinayod. Ayan guys, oh. Ayos. Wala talaga siyang samang ano. Ayan na, ayan na. Ayan, naiwan talaga. So, ayan, good. Siyempre, as assistant, iabot natin yung kutsara. Para bukag. Yan, iabot natin yung kutsara. Yan. Aray! Ayan guys, oh. Umaapoy ang mantika. Ayan mantika guys, talagang pure na mantika. Ayan, Siya. mantika ng manok. Yun, oh. Malapot. Ayan guys, Ano nga, iiling ka sa YouTube. parang nagutom na ako ah. Maya, maya. Kain na na. Mamaya, Luto yung gata. ready to go. Kain na tayo. May di, mabadipay ka ba? Lapot na oh. Tutong, Yan. sinutungan. Tama rin na digday. Tapos, lagay natin to sa Yan, lamesa. kanin. Yan guys, sundan natin siyempre. Oh. Ayos na. Yung... Yan. Yun, oh. Nilaw nila. Yan na guys, native na manok. Pinausukan. Kaya, Yun. okay ka. Oh, sarap niyan. Kain na na. Ayan guys, yung sili oh, plus dugo. Ayan, sarap dugo. Ayan oh. Ito yung mga ano natin, mahihayin. Yun oh. Hi guys. Ayun. So, may baka pa. Yun. Additional pa tayong ulam oh, baka. May baka pa yan oh. Yan oh. Sinabawang baka. Sinabawang baka. Yan. Yun. So, ayan guys. So yun nga pala guys, meron tayong bisita. Dumating. Asan na? Ayan guys. Ayan guys, may bisita tayong dumating. Si Kuya, ayan. Pero nawala yung isa. Saan siya? Yung isa guys, may ginawa. Ayan. Ganap ng gagamba. So ayan guys, tara, kain tayo. Papa, ay. So yun guys, ayan na, luto na. Nakaready na silang lahat. So ayan. Ito, yung pinakamasarap. Yan. Ayan. Pipigayin mo yan, sarap niyan. Ayan guys, tara, sibog. Kain tayo. Go. Kain na. Kuya! Ano ba? Ano po na ako sa umainin ko? Tama yan. Ano kayo makaano? Ayan, guys. May... Bala na. Kumusta dyan sa mga kapatid ko sa Maynila? Yung mga gandang babae. Yun. Yun. Shout out sa mga tita. Mga tita. Dito kami sa bundok kumakain. So yun guys, pagod na rin. Andito yung dalawa kong anak. Yung mga ganda. Hi ka, hi ka. Hi guys. Ang mainit. Si Bernok. Wala. Guys, lasang-lasa talaga. Iba talaga pag native. Ito yung magtatrabaho dito sa bahay, yung pinapagawa mong bahay. Yan. Dumeng, Aribalo. Yan, bisita natin. Mahina lang yan sa babae. Wala. Ayan, karne. Meron nga ang native. Sarap. Malinamnam. Asa na yung isang kasama natin? Nawala. Yan guys, camera shy. Yan. Ito kasi sabi ko nyo guys, hindi tayo tumama sa tikleng, sa manok, tumama. Dalawang araw tayo guys, walang tinamaan na tikleng. So yun o. Napunta sa native. Napunta sa native. Nakapal man ganitong bay niyo? Ako no? Yung buto, sa aso. Yung guys, Maraming aso, maraming alagang aso. ano guys, sabi nga nila, ang paborito ng aso, mga buto lang.
Kasi wala naman tirang laman eh. Wala nga. Wala tayo. Wala oh. Ay ko. Say, kuya. Ay, tita. Hilay. Nay. Ito bang niya? Hi. Ayan. Shout out mo siya, no? Imano mo? Ang guys, shout out daw sa kapatid. Kaya nga pala, shoutout ko yung mga tropang ICT dyan sa sentro. From Kagawad. Lalo na kay Mr. Romel Alim, founding chairman. Ito. Order kong ano, pansira. So yun guys, tumawag yung ninja man sa akin. So hanggang alas 12 na nasa pier sila. So mamaya pumunta ko doon. Mali ka na, kuya. Diyan. Ha? Mali ka na. Kung gusto ano, yung parcel. So ang ano. So tingnan ba ito? Ito pisnet at sige tapok. Pang binwet. Bakmak. Ano si pangsin ato? Panghuli. Mm-hmm. Ay, umayaw na yung isa. Parang hindi talaga kaya tutumbahin. Ang dami. Ang dami guys. Busog na. Ang kaldero yan. Ba ka dahil tig-intrahan? Shoutout nga pala dyan sa kapatid ko sa Maynila, yung 4 na babae maganda. Tita Kate, Tita Chire, Tita Triste, Tita Giselle. Hi, I love you all. 2 kilong bigas, sinaing, 1 buong manok na native. Yung kilo pala yun eh? Oh. Sa kulo na no? Ay, mas 2 kilo pala yung kaya parang hirap butin. 10 kilo. Purong baka. At sabi. At Mayra. Guys, sama din ng baka. Ayan, baka. Yeah, balik ako. Guys, shoutout nga pala sa barkada ko, yung classmate ko dati sa high school. Nakita ko sa ano, Pilar. So, yung asawa niya, yung Raquel, Raquel Salgado. Raquel, basta nakalimutan, parang Salgado ba yun? Yung kaklase ko doon nung high school yun, shoutout pare. Yung asawa niyan, yung Raquel Salgado yun guys. Ayun, yung gila. Nasubra nata ng kain. Kailangan ng gamot. Maintenance guys, maintenance! Maintenance guys, maintenance. Tubig. Akin naman naman. Di pa lang na. Away anay. Kay busog. Pahinga. Happy birthday nga pala kay Hoy. Tausing Gayanes. Birthday ngayon. Happy birthday. Amazing! Guys, di kaya. So yun guys, kahit ako hirap na ako ibus. Hindi na kaya. So ayun. So, Shout out nga pala sa lahat ng kaibigan ko, mga taga-barangay Santa Fe. yan. Thank you. Ayun gabi. Yung isa rin ng bisan, may yain. So yun guys. Okay ka. Be. Ate Mayra. Hello. Hi, Ate Maya. Ayun guys, Pisan Mera, ingat lagi dyan. Shoutout sa'yo, yun. So yun guys, maraming salamat sa lahat ng sumusuporta sa From TV channel, sa mga barkadas, kumpare, sa lahat ng sumusuporta. Ayun guys, God bless, maraming salamat. So, successful naman yung video natin. Wala tayong nahuling manok. Manok. Wala tayong nahuling ibon. So, manok yung dalawa. Tito John na manok. So, ayun guys, solid. So, hindi na ubos. So, ayun guys, maraming salamat. So, yan. Yan guys, salamat. See you sa susunod na videos.